Kung sa babarili ng tabigat mo meron na ang gawin dyan ang tama-tama pa lang yan. For 17 files sir, nakabaon na lahat. 470. Doon, di ba? Bali ganito ang lalabas natin. Hindi nabuhusan ha? Nabuhusan natin ito sir. Lahat. 70. 72 po lahat. 44 out of 72. 44 out of 72. 44 up to 72. Ang galing pa sir. Tapos dalawang yung ano sir. Zero. Para magiging lasal na to. Ang ganda pala niya. Tayo, Top Avenue. Opo. Oo, tayo. Tapos boss ang gastos na ako. Kung 40, 6,000. Ang ilan kinuha nito? 1,500 to 2,000 na kaya ito, di ba? So from 1.5 Ganun po. to 6,000, that's 300%. Yes sir. Tama ba? Tama, mga 300% growth. May soccer field. Ito yung soccer field. Yes sir. Di ba ito? Soccer field na to. Basketball court sa Dalawang outdoor basketball. So basketball, soccer field. Ayan, segunda na. Second floor sir. Oh, segunda yan, di ba? Yes sir. Next week pong schedule ng buo. Talaga. Yung outdoor sports. Ginagamit yung roof. Nandun yung basketball court. Parang may view siya ng buong Top Avenue. Ilan ng elevator? Bali lima sir. 5 elevator. Dalawang Times malaki, 24. isang maliit. Times 24. Malaki yan. 24 ang capacity. Oh, masaya naman yung mga construction boys. Lagi sila may trabaho. Non-stop sila, no? Kung bakasyon lang sir. Dito, ilan? 60. Oh, imagine mo yan. Pag full blast na yan. 500. Imagine mo yung trabaho. Ito yung pataas ng pataas. Paano tumataas siya? Nagtataka ko. Okay. Ito po yung kulay. Yan ang lifter niya. Yes sir.
So, self-loading pa lang siya ngayon, pero papatuloy namin ng 4. Kaya kailangan umangat din kami para umangat din siya makapag-jump. Gano'n. From time to time. Galing ng technology, no? Yan yung galing sa hospital. Ay, hospital ng Maynila. Na-pull out na. Oh, yung sa garahe. Gumagana na yung elevator. Kaya ko, mga March magagamit. Kaya lang, pinaano ko yung first floor, second floor, pinare-ready ko. Para kung sakali magkaroon ng surge, magamit man lang siya as quarantine. Parang field hospital natin. Kasi ang disenyo niya, hospital eh. Kaya lang, for COVID lang. Pero let's play it by ear. Sa tuloy-tuloy lang. Lagi lang tayo may buffer. Nakakaramihan ko, yan yung mga tao. Sa probinsya, diswerte sila. May trabaho sila. bakasyon yun, Kung bumalik sila ng apres, hindi ko na eh. Sige, maximum na ko. Eh, kailangan ko ng workshop. Yes, bako na. Oo, pag gusto nilang magpa-booster, boosteran natin. Na-boosteran na sila. Actually, ano pa lang sir, First COVID, dose, eh. first dose. Second dose. Pa-booster mo na. Kawawa naman. Okay. Gusto mong booster? Okay na? Booster? Sabi gusto nila eh. Dahil gawin natin. Mag-schedule na ako sa lahat ng construction site natin. Mag-schedule ako on-site. Para hindi masayang yung trabaho nila. Kasi gusto niyang kita eh. Hindi naman pwede tumigil ng Absent, gano'n. absent eh. Para hindi naman absent, sayang yung kita nila. Papadala ko ah. Sige, Yes, sir. papadala ko kayo. Booster, sinong gusto drugs? Drugs talaga eh. Oh, mas malaking bagay yun. Hindi, kaysa umabsent, kawawa naman. Booster din ang kailangan. Oo, papadala na lang ako. Sakto, dito lang. Dito lang. Wala, nakabooster mo na yun. Hindi pa. Actually, January na sa na ako. Pwede ka na. Kahit na po. Mas maganda pa tayo sa Emilio kung nagkataon. Kasi sila puro bato, tayo puro glass. Kung sakasakali. Matutuwa yung mga magulang ng estudyante. First class. Maliwalas eh. No? Mas air condition pa. Kailangan kamuha ng ano, Xavier School. Parang Friday. Mag-glass lahat. So makaliwalas yan. Tsaka yung mga puno dito na ano na landscape na lang dito sa baba. Iwasan naman yung mga puno, di ba? Yes, sir. Ayun nga oh, puno pa rin oh. Gilid na, buhay pa, yun, puno rin. Sa kaliwa. At least pag Dito, mayroon pa dito ba? Ito sa likod. Hindi nyo na, wala tayong pinutol. Ayan pala. Ay, ito pa oh. Ayun, oh. Ako yun. Sige, papadala ako ng booster. Ha? Booster. Oh, 20 pesos. Okay. Ayan. Oh, groupie. 1, 2.